Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! We need a doctor. Look at his face.
morning, straight from Texas. Good morning, Ka-Rangers. Good morning, Ma'am Cynthia. It's a new year, and this is our program, very first one for 2022. Itanong kay Doc Jose. At kumusta ka, Ma'am Cynthia? Good Bumati morning, ka Doc. muna. Happy New Year. At syempre, Morning! Happy Three Kings. Happy Three Kings, sabi ko. Yes. So, Ma'am Cynthia, dahil pambungad nating program ito ngayon, gusto ko sanang ibahagi sa ating mga listeners, viewers, yung mga 15 key elements of a healthier and happier lifestyle. Kasi kailan pagsimula tayo sa simulang-simula. Let's go back to basics, no? Kailangan malaman ng ating mga kababayan, yung ating mga fellow men na paano bang maging healthy at happier, no? Oo, Uh, Doc. it, Especially at oh, ang dami nating kinain na puro masasarap nung Pasko, Bagong Taon. holidays, yes. Grabe, yung mga cholesterol. So, kailangan nating balikan yung mga basic things. So, actually, 15 ito. Kaya siguro i-mention lang natin. Tapos, some key points kasi self-explanatory naman. Pero kung may mga tanong base dito, i-explain natin further hanggat kaya natin. Ano, ma'am? So, syempre, ang Yes, Doc. pinakauna, oo, yung eating nutritious meals, no? So obviously, paulit-ulit na itong sinasabi, kasi kailangan ng ating katawan ang tamang nutrisyon, no? And then exercise regularly. So kahit pumili ka ng isa, kahit yung brisk walking, kasi kailangan ang katawan natin ay nag-move, no? At ikatlo, enough quality sleep. Kailangan talagang ang tao ay nakakakuha ng mga palagi nating naririnig yung basic na 8 hours at pero it must be quality kasi para tayong cellphone na na-lowbat, kailangan mag-recharge, hindi ba? Oo, Doc. Essential talaga yan sa healthy lifestyle. So, tuloy-tuloy muna ako. Pero kung gusto mo akong i-cut, sige lang, no? Sige Ituloy-tuloy ko lang, Doc. kasi 15 nga ito. I-mention mo lahat muna yung mga 15 na yan para mamaya Okay? is piliin natin kung Mag-react ano tayo. yung una nating i-discuss. Sige, or mag-react lang tayo randomly. O kung yung may mga magtanong lang po kayo, kaya itanong kay Doc Jose, no? So ito yung stimulus natin sa kanila. Ikalima ay ikapat muna pala si sleep and then stress. Avoid stress or manage stress. Kasi hindi naman pwedeng i-avoid totally. So alam natin ang buhay ngayon, ang daming stress, no? Nandyan yung mga pandemic, COVID, o kung yung kakulangan ng mga bagay-bagay. Kaysa mag-breakdown, kaysa ma-depress, kailangan i-manage nating mabuti, no? May mga paraan, no? Exposure to sun. Alam nyo, ang sun napaka-importante, no? It can make you happy, can give you vitamin D. Maganda pong na-expose sa sun, no? And then dapat we are a social being, so dapat number 6, get some social contact, no? We are a social creature. We thrive on interaction, no? Dapat mananiniwala tayo doon sa no man is an island, ika nga, no? And then, number 7, enjoy life, or ibig sabihin you should make some fun things, no? Kailangan may mga hobbies ka, may mga relaxation tayo, yung mga iba nag-yoga, nag-spa, massage, mga ganun siguro. Kaya holistic approach yung mga ganyan, ano? And then, dapat nagtratrabaho ka rin. Yung kung minsan nga ang trabaho, hindi siya trabaho if it's your passion. Or if you like something that you do, but that is under, you have to work. Alam nga naman, puro na lang leisure. Dapat kumita rin tayo para may balance. And then, avoid, number 9 pala, ito maganda, Ma'am Cynthia, no? Sinabi natin yung working and then followed by supplements. So, nire-recommenda pala nila na mag-consume ka ng mga supplementations. Dagdag yun sa mga nutritional food, no? Or nutritious food. And then, please avoid vices, no? Yung mga alcohol, smoking, o yung mga bad habits. Kasi risky po yung mga ganun, no? And then, dapat be proactive about your health. Ibig sabihin, see a doctor. Hindi ka pwedeng maging fatalistic o magpabaya.
kailangan may expert na tutulong sa'yo para alamin yung ganyan, yung mga blood chemistries or i-check kang mabuti, no? And then, self-acceptance. Mayroong nilagay dito na part ito ng pagiging healthier ay yung tanggapin mo yung sarili mo, no? Pero part ito ng psychology, no? And then, do some work that you love. So, parang inulit lang yung sa work, ano? Pero pwedeng ito kasi, halimbawa, you get a pet, planting, things that you love. Halimbawa, engage in some sports, yung iba, nagbabike, naggo-golf, no? Diba? And then 14, diretso ka na Ma'am Cynthia, and then mag-react ka mamaya. Doc. You must have a safe living environment. Avoid yung mga pollution. Dapat piliin mong magstay sa area na walang mga risk. Dapat malinis ang kapaligiran. Sino ba naman may ayaw na ang Baguio, swerte tayo, ang ganda-ganda ng kapaligiran ng Baguio. No? Kaya kung nasa Baguio ka na-comply mo na yung safe living environment kasi ang ganda-ganda, no? Pati yung mga pinagkukunan ng water, food, safety dapat, or safe ka, fresh, mga vegetables natin, no? And then, of course, you should manage your time. Kasi alam mo, 24 hours lang ang binigay ng Diyos, pare-pareho tayong ganun na binigyan, pero i-divide mo properly. Kung kailan yung relaxation, kailan ang work, kailan yung time na para sa sarili mo rin, pati sa loved one. Kung masaya kasi sa ginawa mong na-balance mo, kasi nung una ma'am, di ba, balance ang word, may muntik na tayong sabihin. Pero kung may oras, i-mention lang natin yon para sa Doc, parang eto na psychology yata yung ating New Year's resolution. Oo, parang New Year's resolution ba? Di ba? Mahirap yata. Oo. So, tanungin din natin, Doc, yung ating mga viewers, doon sa mga binanggit mo, alin doon yung pinaka gusto nila para sa New Year's resolution nila? Oo nga, no, magandang tanong yan. So, nag-pick up kung 15 ho yun. These are all essentials, ika nga. Pero bago ang lahat, batiin natin ang mga nanonood sa atin. Si Sir Doc. Peter Umawing Wasing is watching. My niece in San Carlos, Janet Orsua Frias, watching. Uy, meron po tayong taga Department of Health. Kumusta po kayo, ma'am? Melita Pangilinan, she's also watching. May nakita ka, ma'am, sa ating Bakit hindi ko link? nakikita, Doc, yung mga binabasa mo? Kasi dito sa, Oo. nandiyan dyan si Reynaldo Magalong Peralta. Happy New Year, Baka, Doc. More sige. power to your program. At syempre, Yun, nandiyan si dyan si Ray. Ma'am Zoraida. Happy New Year. Happy New Year Happy din New po Year, sa inyo, sabi niya. ma'am. Okay. So, yan po. So, ikaw, ma'am Cynthia, sa tingin mo, ano ang pinaka-importante sa 15 nating minensyon? O Ako, Doc, madaling gawin? pinakagusto ko na Yeah. parang New Year's resolution is yung stress management. Ayun. Kasi malaki ba ang quota mo? Ganon? Oo, Doc. Kasi pag stress ka, syempre, lahat it follows, Doc, eh. Hindi ka makakatulog. Pag hindi ka makatulog, Doc, paggising mo kinabukasan, ngarag yung itsura mo. Syempre, hindi ka makakatrabaho, hindi ka makakakain. Oo. Yes. So, talagang yung stress, kung kinakailangan ma-avoid mo yan, no? Huwag ma-accumulate kasi alam mo yan ang mga sanhi ng, may nagsabi nga na oncologist, ang stress, too much stress can cause cancer, pwedeng mag-secrete yung katawan natin ng cortisol, tataas ang sugar natin, pwede kang may stroke, Pwedeng pwedeng mag-LBM, yun, Doc, pag na-stress ka, pwede di ba? mag-LBM. Mag-ano ang Oo. tiyan? Siyempre, kung na-LBM ka, magkakaroon ka ng dehydration, electrolyte imbalance, no? Nagtaka lang ako, ba't hindi niya sinabi yung water? Siguro yung water, yung good environment, ano? Kasi Oo, yung Doc. sa shortcut, yung water, kailangan, importante ang tubig, no? Okay, so ako naman, ma'am, parang pareho din tayo, yung stress ang, we come to a point na we need to deload, no? Kaya tayo nagpo-programa because it's something that I like.
to share. Saka may nagsabi rin pala, if you help pala, yung helping other people will make you happy. Yes, Doc. At Helping. pag Kaya, happy ka, mm, lahat ng aura mo is maganda. hindi ako magraran na senator pero gusto ko happy ka, hindi ba? Di ba? May naalala ka ba? Kasi, Oo anyway, nga, merong may tagline pala yun, Doc. may ganon, oo. Di ba, Pero hiniram yung, lang po namin yung tagline na yon kay oo, doon sa senator na yon. yung ano ma'am, yung sleep, paborito ko yan. Oo, Anong Doc, pag masasabi mo maganda sa ang sleep? sleep mo, pagising mo Para kang, kinabukasan, maganda lahat ang aura. Siyempre, Doc, yung given na yun pag hindi ka stress, maganda ang magiging tulog mo. yes. Doc, meron naman So, kaming food supplement na nakakaganda ng tulog. Nandiyan si Bioclone. Madami na, Doc, ang nagpapatunay, nagpapatotoo na mga mhm. nakagamit ng Bioclone. Na pag nakainom sila, Doc, ng Bioclone, kahit na once a day lang, maganda po yung nagiging resulta ng tulog nila. So, ibig sabihin, pagising nila kinabukasan, lahat, Doc, maganda yung aura nila, maganda yung morning nila, lahat maganda yung kalalabasan. Yes, I agree. In fact, there's such a thing as sleep medicine. Hindi pa nakakarating masyado sa ating pangmasa na sinasabi. Yung if you snore, dapat ma-manage yung snoring kasi alam mo, pag konti lang yung oxygenation ng katawan natin, hindi rin restful o hindi quality ang sleep natin. Kaya kailangan eventually papasok na yan sa Pilipinas yung tinatawag na sleep medicine. So, yan yung tungkol sa managing sleep. Yung tungkol naman sa araw, ang kagandahan ng araw, Pilipinas, di ba ma'am? Anong masasabi natin sa araw? Di ba? Pag naaarawan ka, maganda ang kulay mo, Syempre, Doc, may vitamin D ka. pagising mo pa lang sa umaga, araw yung hahanapin mo, magpa-araw ka kasi malamig ngayon dito, Doc. Kaya kinakailangan Mhm. natin ng sunlight para at least maibsan yung lamig na nararamdaman natin sa katawan. Siya nga pala, malamig pero maaraw pa rin. Oo, Doc. So, yung So, mga swerte pa rin iba, tayo. Doc, Oo. naghahaplos ng pauliniment para medyo uminit yung kanilang mga talampakan, yung kanilang katawan. Kasi nakakatulong, Doc, ang pauliniment para uminit Mhm. yung mga talampakan na lahat ng mga hinahaplosan mo ng pauliniment. So far, wala pang tumatawag sa iyo, ma'am, para kung ready ba tayong magbigay ng GCash or something. Pero baka sa susunod na lang kung hindi naman tayo ready. Wala pa Pero naman, tulad ng Doc. Siguro pag wala pa, no? uwi mo na dito sa Ayaw ni Pilipinas. o sige. Pero yung ano pa, sa mga 15 natin, ang isang gustong-gusto ko rin yung bukod sa sleep, yung tinatawag na yung social interaction. Oo, Doc. Ito kasi parang interaction din, ma'am, hindi ba? Parang you talk, yun nga lang, hindi nga lang directly, indirectly online, ano? Ngayon, kung nag-respond sila, may interaction tayo. Kaya magtanong lang po wag kayong matakot. Itanong lang kay Doc Jose ang mga tanong nyo para naman kahit papano, kung hindi pa kayo makabunta kaagad sa Actually, doktor. Balita kahapon, ko, Doc, may go. nag-message doon sa programa natin nila Kapuasing. O, Kanya anong lang sabi yung nila? sinabi ko po sa Mm. kanila, pag tungkol dyan sa'yo, yung tatanungin, ngayon Mm. na lang sila magtanong kasi hindi namin kayang sagutin ni Kapuasing yung tungkol doon sa Mm. medisina. So ayun, kung ipagpatuloy nilang o kaya itutuloy natin sa second day kasi kahapon Monday nga at medyo hindi ako nabigyan ng link. Ngayon na ang pagkakataon nila, no? So far, may mga nagtanong ba sa ating programa dyan sa RNG? So far, Doc, wala pa naman silang Wala pa naman, oh. tanong. So sila yung Mukhang, tanungin natin kung ano yung New Year's oo nga, resolution nila dun sa mga nabanggit na 15K elements for a healthier and happier lifestyle. yes, oo. Meron ba silang tinatawag na importante na hindi nila nagagawa, no?
Kasi wellness talaga to, no? Loving and taking care of oneself is the best way to attain a very healthy and happier lifestyle, no? Let's enjoy life. Hindi naman minsan lang tayong mabuhay eh. Pero dapat while enjoying, we must have a healthier, and eventually if you're healthy, because health is wealth, you are happier. Since wala pa, ano kaya ma'am kung ipasok natin yung may nabasa rin tayo, yung balance sheet of life. Tanungin kita ma'am, what is the most destructive habit of a person? Ikaw, Doc, ano yung ano mo dyan? Ang sabi dito, kinopya ko pa lang doon sa nakita natin, no? Destructive habit is to worry much. So, Actually, Doc, oo. worrying, Parang worry. kaugnay dyan yung stress Yung, management. Kasi yes, kung oo. nag-worry ka, mai-stress ka eh. So, nakalink pa rin doon. Tapos kung nag-worry ka, minsan hindi ka makakain. Next question, sa balance sheet of life. What is your greatest joy? Yung palagi mong ginagawa, ma'am. Siyempre, You, Doc, helping, yung sabi, giving, ganyan. tama, kasi matulungin ka, di ba? Katatapos na ng Christmas, ramdam natin noon yung giving, gift giving, o kaya sa mga boksingero daw, it's better to give than to receive. Hindi ba? Oo, Doc. Kasi pag puro receive yung gagawin nila, matatalo sila. Oo, kaya yun, okay. Ituloy ko pa rin kasi nagandahan ako dito, kaya gusto ko i-share yung balance sheet of life. Next one would be, what is your greatest loss? Nakakalungkot ito pag nawalan ka nito, ma'am. Okay? So, kung hindi, ma'am, buksan mo lang dun sa chat natin, ano, nandun yung mga sagot. The greatest loss is loss of self-respect. Dapat meron kang self-esteem. Hindi dapat nawawala ng self-esteem kasi pag nawala yan, nawala yung balance ng buhay mo, no? Oo, And Doc. then, what is your most satisfying work? Siyempre, Actually, Doc, sinabi mo na rin, inulit lang nila. helping others at siyempre yung Ayun, no? mamit mo kung ano yung dream mo. Yeah. So, yung helping, this is one way to help. Pwede tayong, kaya itong programang to. So, thank you ka-Rangers, thank you kay Sir Dobby, thank you Aldrich, thank you Ma'am Cynthia, at may programa tayong ganito. So, it's in order ang pagsabi ng thank you kasi sa akin ang isang importante na tinitingnan ko yung be thankful. Gusto yun ang pinaka number one naman sa akin. Kaya gusto kong maging New Year's resolution yung palaging nagta-thank you. Oo, Doc. Di Kasi ba, ma'am? lahat ng pagising mo pa lang sa umaga, mag-thank you na at nagising ka. Yes, yeah, tama. Huwag nating kalilimutan yung naglalang o yung creator natin kasi isa rin yan sa para maging happy or healthy ang lifestyle. Magpasalamat sa taas, ano? Oo, Doc. Okay, ituloy ko ma'am yung what is the ugliest personality trait? Siyempre, pag madamot ka, Doc, eh. Madamot o selfish, no? The greatest shot in the arm, bukod sa vaccine. Encouragement. Encouragement. Di ba ganun ang ginagawa natin sa mga medyo nagpi-fail o kaya pag medyo hindi sila successful, hayaan mo sa susunod, kaya mo yan. And, we say things to encourage them. Hindi yung yan kasi wala na yung sisihan, no? Oo, The kahit sa greatest mga problem, bata, Doc, na mga nag-aaral, sa mga workmates, sa mga kailangan na napaka-importante, Doc, ang encouragement para magawa nila ng maayos yung mga ginagawa nila. inspire sila. Tama. The greatest problem to overcome is Fear. fear, yung fear factor, ano? Kaya minsan, you should overcome para, kumbaga, pag na-overcome mo siya, wala na ka nang masyadong katatakutan. Pero sometimes yung healthy, yung may initial nervousness ka or hindi naman total fear naman, yung parang may konting kasi nagiging vigilant yung body mo, no? The most effective sleeping pill. What is the Peace of most mind. effective sleep? Yan, tama, no?
dapat wala kang kaaway siguro as much possible. Well, peace on earth and goodwill to man, sabi nga nitong Oo, nakaraang Doc. At Pasko, no? napaka-importante ang Mm. peace of mind kasi hindi ka makakatulog. So, pag hindi ka nakatulog, mai-stress ka. Babalik na naman tayo doon sa stress management. Oo. Okay, and then, tama. And then, the most crippling failure disease. Yung pag nag-fail tayo, madalas nating sabihin to. Mga excuses, Pe- Doc. Pero kung minsan pag, di ba, pag nagkasakit tayo, madalas tayong magsulat ng ganito, no? Please excuse me for being absent. Sabi, Oo. halimbawa mo, ano? Sana hindi tayo maging absent masyado sa programa. Yun ang ating second, kahit malayo tayo, makapag-programa. See, walang excuse, ano, Ma'am Oo, Sin? Doc. Oo, Unless tama. na magkaroon ng brownout, Bagyo, yun yung magiging mga excuse ganon. natin. O kaya walang internet, hindi Oo. tayo makakapag-program. Kaya salamat sa mga bagay-bagay na kaya nabubuo ang programa, no? Ayun. So, ano ang next natin na ano, the most powerful force in life is Love. love, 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 love. So, wala pang February, pero ngayon pa lang love na, no? The most dangerous act is, Gossip. Ma'am Cynthia, Yung mga yung marites mga dyan. chismis, no? Ganun ba yun? Ano yung mga mare, ano bang latest, ganon? Or mare, ano ba yung mga ganon, pinagsasabi, ano yung mga Updated ka din pala, Doc, marites? sa mga ganyan. Kasi dun sa chat namin sa high school, may naglagay. Tapos ano nga ba yun? Tinanong ko. Para hindi tayo nahuhuli, no? The world's most incredible computer is The brain. nandito lang sa taas ng ating nasa loob, no? The worst thing to be without is Hope. hope. Dapat may hope tayo pala, may pag-asa, no? Oo, Pag-asa. Doc. Yan Habang yung may buhay, kailangan natin ngayon, yung hope na sana mawala na itong pandemic na to para maging normal na ang lahat. habang may buhay, may pag-asa, may kasabihan tayong ganun. And ito, ang ganda ganito, the deadliest weapon at saka pinakamasarap kong putahe ay Datang, yung lengwa. Oo, Oo, masarap. Doc. At Pero hindi, pag nakapagsabi ka kasi ng masama, hindi mo na ito mababawi hindi eh. mo, Kaya kaya nakakamatay. deadly, no? Deadly talaga yung mga sabi-sabi o kaya pagsasalita, yung mga pagmumura o kaya pangiinsulto, no? Tang yung makapagbigay no? Mas masahol pa sa sword, ika nga, no? Or a pen, no? The two most power-filled words. I So dapat can. sinasabi, yes, you can, di ba? Yes, I can do it. I can still go online with Ma'am Cynthia, di ba? Yes, you can. Oh. Parang nag-a-ads na naman tayo doon, Doc, Oo nga. The greatest asset is Self-pity. faith. The greatest asset, ma'am, is faith Faith. muna. Oo. Faith. Yung faith natin, kaya ang Pilipino ay ang dami-daming asset, hindi kaperahan, kundi yung kanyang faith. Yun yung belief ko palagi, no? What is the most worthless emotion? Yung kanina, ma'am? Self-pity. Self-pity, yung mga parang awang-awa ka sa sarili mo. Wag. Worthless po yung mga yan kasi actually you are better than what you think you are, no? The most beautiful attire is kaya Smile, palagi tayong ganon. syempre. Smile, smile lang dyan, di ba? So, kaya nga nakita ko ni Ma'am Cynthia sa programa because sa aking smile. Kulang na lang kunin akong patalastas sa yung ganun. Baka meron, Doc, kumuha. Di Malay mo kaya na isang ngayon. araw. Okay, sige. Oo nga, no? Dati, sila Sir Rayo, yung kanilang organo, yung kanilang toothpaste, di ba? Oo. Medyo na-mention natin bigla sila, no? Naalala. Kasi yan din ang mga pinanggalingan natin kay Kapitan Peter, no? So smile. Smile lang, alam mo, kahit you become parang likable pag you smile. And the most At prized nakakabata, possession Doc, ang is smile. Pag naka-smile ka lagi,
syempre bata kang tignan dahil hindi magkakaroon ng mga wrinkles. Alam mo ba na question yan sa medical school na mas mabuti para mag-smile kasi konti lang yung muscles na nagagamit kaysa mag-frown o Ay, ag talaga, Doc? sumimangot. Oo, tapos ang matinding tanong, mention all the muscles that you use when you smile. Oh, patay kasi. Siyempre, oo, nung teacher, ano? Pero sa mga medical student yan na nakikinig, yan, lalo pag first year, pag nasa face kayo, yan ang mga tinatanong ng mga professor nyo, no? Pero sabi nila, mas maganda raw mag-smile kasi mas madaling mag-smile, saka konti lang, pag tinanong kayo, mas konti lang i-memorize yung muscle, no? At saka pag Okay, next would naka-smile ka, be, Doc, oo, mag-gain ka ng mm, mga friends. tama. So, yun naman ang maganda, yung marami kang kaibigan din. Eh. The most prized possession is, lalo na ngayon, election Integrity. time, yan ang hinahanap natin sa mga politiko natin, hindi ba? Oo. At sa ating sarili, syempre, mas may accountability. Dapat marunong kang kasi kung hindi sa ibang lahi, nagpapakamatayan kung wala kang integrity, no? Kahiya-hiya ka, no? Yung mga delikadesa or yung mga tinatawag na ano ba yung mga pwede nating possession yan eh. Pag may integridad ka, then marami magtitiwala sa iyo, no? Sa mga doktor, gano'n, no? The most powerful channel of communication is yung Prayer. palagi natin ginagawa, prayer, yung talking to your God, no? And then, the most contagious spirit is Enthusiasm. enthusiasm. Alam mo, yung sa pagtuturo ko sa medical school, kaya ako gustong-gusto kong magturo. Ito kasi yung evaluation palagi ng mga medical students sa akin. So nagyayabang na ako ng konti pero talagang willing-willing ako dahil nakikita nila yung enthusiasm sa body language ko at pagtuturo. Kaya gustong-gusto kong magturo. Kaya yan ang evaluation ng mga estudyante sa akin. No? Kaya hindi ko makalimutan yung word na yan, enthusiasm. No? So sabi dito, basahin ko Ma'am Cynthia, life ends when you stop dreaming. Alam mo tuloy, naalala ko isa kong teacher sa biochemistry, si Ma'am Loredo. Sabi niya, keep dreaming, keep believing. Sabi niya, keep a rainbow to your heart. Sabi niya palagi, no? Hope ends when you stop believing. So, believe, no? And then love ends when you stop caring. So please share this balance sheet of life. Shinare ko because friendship ends when you stop sharing. Di ba? Ma'am Cynthia, parang ikaw, pare ang share mo sa mga kababayan natin ng mga magaganda mong mga products. Kaya you are such a friend, ika nga, no? Oo. Mm. Thank you, Doc. So, so ngayon ma'am, so far, may mga naisip ka bang itanong sa akin o Doc, clarification sa batiin lang medical point natin of muna view? yung mga nanonood Sige. sa atin ngayon. Nandiyan si Ma'am Okay. Jeanette Orsua Frias. Hello po. Oh, At syempre, Happy New Year po, sabi po niya. At galing Happy naman New kay Year. Reynaldo Salvador Frias. Ganda ng umaga po, Tito Doc. At kay Okay, Jana gandang-ganda Marie tayo. Orsua Frias, hi po. Wow. At Hello. syempre, Hello yung mga sabi po ni Ma'am Jeanette Orsua Frias, smiles always po. oo nga. Palangiti yan eh kasi yung mga Ursua ganyan yung isang Doc, habit. Ngiristi. mga kasama mo ba dyan sa States itong mga to? Ay hindi, nasa San Carlos sila. Okay. Good morning Sila po sa yung inyong lahat dyan sa San Carlos. San Carlos. So diyan sa Tubag. Or baka nandyan sila ngayon sa pinag-workan doon sa pinag-klinikan sa Aujan Medics saka sa Lourdes Pharmacy. At syempre, So, kumusta available dyan? po dyan sa Oo. Lourdes Pharmacy, dyan sa San Carlos. Ang Yes. lahat ng products ng Aldrich, nandiyan dyan si Pau de Arco Capsule, Pauliniment, Pau Masahe, Toro Capsule, at syempre ang Bioclone Capsule. Ano, Janet, ubus na ba yung toro nyo? Sabi ka doon. Baka naubos, Doc, Kasi, nung December. oo, kasi malamig, no? Oo. Kailangan ng At pampa. syempre, kailangan na naman ngayon kasi malapit ng mag-Valentine's na naman. Oo, tama, no? At kailangan yung kanilang testosterone level ay talagang check na check, no?
Panay ang posing ko, ano, hindi ako nahihiya, no? Ika nga, no? So, ah, kumusta ang New Year nyo naman? Paano nyo sinelebra ang New Year, ma'am? Kami, Doc, kasama ko Mm. yung buong family ko. Sama-sama lang kami dyan sa bahay. Hindi po kami lumabas. At medyo Mm. napakadaming turista po na nagdagsaan dito sa atin. Oo, So, dyan lang noong po kami sa panahon. bahay. Eh ngayon, kumusta naman? January 4 na, di ba? Understand, may mga balibalita na medyo hindi yata madami ngayon. Mhm. Actually, Doc, parang Ang, kinontrol lang nila yung may mga okay. bisita pa rin, pero kontrolado na ngayon. Parang minintain lang nila yung 4,000 a day kasi medyo malaki nung last year. Yun, okay. So, ingat pa rin palagi kasi yun, syempre, yung Omicron. At saka alam mo, yung palang Omicron is also a Greek alphabet. Alam mo, chinek ko yung Greek alphabet, marami pa. May Sigma, Theta, Pi, Oo, Doc. Omega, kung Kappa. ano-ano mga kappa, basta, di ba, parang yung mga, pati yung mga gang dati, ma'am, yung mga Apo, Alpha, Pi, Omega, di ba, mga ganun-ganun, Oo. doon natin natutunan yung mga Greek alphabet, ano, o kaya yung mga pi, gano'n, no? Diyan Pero galing, Doc, yung sa, sa mm, Omicron. yung mga alpha, delta, gano'n-gano'n, yung mga, kasi gano'n ang inano na lang nila kaysa i-assign nila sa lugar, kasi baka naman kawawa naman yung lugar na mapupuldusan o kaya Oo nga, Doc. Doc, balita ko, diyan daw sa States, iba ang bakuna yeah. ng Omicron. Hindi ko pa na ano, pero yung mga bata ini-encourage pala, hindi discourage ini-encourage na yung 5 to 11 na mag-undergo na ng vaccination kasi itong Omicron marami. Pero hindi ko nabalitaan, ma'am, na may specific. Pero parang plan lang yata na gumawa ng bago, syempre. Kasi ganun naman ang prinsipyo ng vaccine na kailangan specific sa causative agent. Kung kaya nilang mag-prepare kaagad nung specific sa strain o micron, then it's also good, no? Pero kung kulang sa oras, kahit balik lang muna dun sa pagbibigay ng first dose, second dose, third dose. Ang nabalitaan ko, Ma'am Cynthia, ay yung pagkakaroon yata ng dagdagan ng booster shots. Mga ganun. Saka yung mga bata, Doc, ano nagsisimula na ang rin sila masasabi mo doon sa, mag-receive. for example, nagbakuna siya Mm. kasi may nakausap ako from City Health. Yung Okay. sabi po niya, parang meron silang nabakunahan na nagpabakuna ng Astra. Tapos, di ba Okay. matagal, Doc, yung interval ng Astra? Nagbakuna siya ulit Opo. ng Pfizer. Natapos niya yung Pfizer. Tapos, nag-second dose ulit ng Astra. Tapos, nung sa booster na, nagpapa-booster na Oh. naman, then doon lang po siya nagsabi ng totoo kung nakailang shots na siya. Ano ang masasabi mo dito at ano ang magiging effect sa katawan? So ulitin ko, ma'am, bale nag-Astra siya dahil sa tagal, kumuha siya ng Pfizer and then bumalik ulit siya sa Astra, you mean? Oo, Doc. Tama ba? Opo, Okay. natapos niya. May alam ako noon na mga kaibigan nung sa simula ng vaccination na nag-Astra muna sila and then nung nawala yung Astra, nag-Pfizer sila as their second dose. Pero kung magbo-booster sila at halimbawa kung anong available, pwede kong sabihin, ma'am, na for as long as you follow the recommended interval, for as long as the same yung kanilang, for example, to be more specific, mRNA, yung specific na vaccine na yon, okay lang ho mag-interchange ang Pfizer saka sa Astra kasi they are both mRNA. In Actually, fact, Doc, yung malalaman, kwento, natapos niya yung first at second dose niya sa Astra. Natapos din niya yung first dose at second dose niya sa Pfizer. Ngayong dumating so ang booster, nakaapat na gusto siya. niyang magpa-booster ulit. Masyado hindi na siya nandun sa recommended so far. Pero titingnan yung taong yan, baka naman
after all pala. Kasi syempre, puro recommendations lang at inaaral pa rin. Baka naman react yung katawan niya. So far kasi, sa realidad ay nagkaroon lang tayo ng 2 doses for most of the vaccines, tapos may booster. Kaya wala, all in all, 3 lang for the said vaccine. Kasi remember, ang Janssen at J&J ay isa lang Oo, na Doc. dose. Kaya Parang kung yung advice po yata oo, nila sa Janssen is every 2 months, kinakailangan mo magpa-booster pag natapos mo yung unang booster shot mo. hindi ang pagkaintindi ko ma'am if you follow yung original kasi, may mga ibang 3 weeks, may ibang after a month. Yung kami, Astra, 8 to 10 weeks, so 2 months. Pero yung booster after 6 months, yung ruling. Ganyan. So after 6 months generally, no? So kung nagsimula tayo noong December, sa US kasi nagsimula na sila, maaga sila. January na ngayon, malamang tapos na po yung 3rd dose nila. Ako, for Actually dito, example, Doc, binabaan po nila oo, yung length ng lahat ng booster. bakuna, ng Oo, booster. 3 months ah, na lang lahat. Si Janssen lang po yung parang mas mas mababa matagal yung ng length konti. niya. Okay. Kung yan ang sabi nila at wala namang masamang nangyari as far as I'm concerned, meron kasi yung concept na bumababa yung antibodies, yung kanilang kumbaga capability to protect you, kaya kailangan ng booster shots. Kaya kung lalong madaling panahon ma-receive mo, makagawa ka agad yung katawan mo, that is provided that these accepted vaccines would also be given yung sa base sa study, Ibe-base mo palagi sa rekomendasyon dahil sila ang nag-aral. At kung makikita mo naman na wala namang mga masamang nangyari, mas makakabuti. Kasi 'di ba ang doktor, ang policy ng isang doktor, first do no harm. Kaya inaaral mabuti ng doktor, siyempre nakikipag-ugnayan siya sa mga gumagawa, yung mga mapaggamot man o vaccine o mga tinatawag na armamentaryo, mga technical support o kaya parang yung armamentarium, yun yung mga management na ginagawa, dinidiscuss naman ng pasyente, ng doktor sa pasyente yan. Pero ang motto ng isang doktor talaga ay first do no harm. Kaya pag inaral ng doktor na ayon ay ikabubuti mo, then maniniwala po kayo kasi ang doktor hindi po gagawa ng masama. Ideally speaking, ideally, wala pong doktor na magkukos ng masama kasi yun ang kanyang sinumpaan po. Naniniwala pa rin po ako kahit may mga kasabihan na ang mga ganito, may mga sabi-sabi, pero akusasyon yung mga yon na ang mga doktor ay hindi na doktor. Halimbawa, namumulitiko o nakikisali, pero hindi po ako masyadong naniniwala doon dahil hindi naman niya sasayangin siguro yung pinag-aralan niya ng mahabang panahon at yung pagkatao niya, yung integridad niya ay ipabawalang bahala niya. No? Kaya At yung mga syempre, tungkol Doc, sa vaccine, habang ma'am, hinihintay nila yung kung kailan sila makapag-booster at yung mga hindi pa nakakabakuna, palakasin po ninyo ang inyong immune system. Mag-take po kayo ng mga food supplement. So, nandiyan po si Pau de Arco capsule or si Bioclone capsule. Mamili po kayo doon kung saan po kayo hiyang. Si Bioclone okay, capsule so po, bago, meron siyang vitamin yan. C, zinc, B-complex, at syempre ang Cell Protect formula. So yan po ang ating sponsor ng programa, si Ma'am Cynthia. At bago ang lahat, Ma'am Cynthia, gusto ko ring batiin yung aking pamangkin, si Jovina. You are watching all the way from Virginia. Nag-snow na kagabi, nung isang araw dyan. Sayang wala ako. Ituloy, hindi pa ako nakakita ng So, snow. walang snow dyan, Doc, sa'yo? Walang Sa snow Texas, dyan? medyo wala po. Kasi parang may pagka-tropical ang Texas. Pero maginaw. Okay. At
And then batiin ko rin pala si Ma'am Benerva Soratos Manabat, ang asawa ni Ma'am Benerva Soratos. Dati po siyang parang hepe o pinakamataas na police officer sa buong Pilipinas. Thank you for watching Ma'am Benerva. Si Ma'am Benerva ay kapatid ng aking friend at groupmate na si Dr. Soratos, no? Sabi niya, good evening on your side, Doc Joe. Sabi niya ni Ma'am Benerva Soratos Manabat. No? Oo, dahil gabi Salamat, dyan Ma'am sa'yo, Doc. Benerva. Oh, good morning. And then, of course, from all the way from Valenzuela, Metro Manila, ang aking, actually siya yung, paano bang sabihin yun, yung kapatid siya ng sister-in-law ko. Anong tawag doon? Pagka ganun, kapatid siya ng sister-in-law ko, si Joanna Fernandez. At mga kapamilya namin na sila dahil so love, kumusta sa ating MMDA na si habi niya si Bong Hornacion. Yan, so kumusta po? Sabi, hi Doc, kumusta na? Sabi niya, ito, nagpo-programa all the way from Texas. All the way from the United States, ika nga, no? So, kumusta rin kayo dyan? Shout out sa inyo dyan sa Valenzuela. May mga pasyente tayo dyan na nag-online. At kumusta kila Nanay Kayang at Nanay Chaidan? Yan, Doc, kinumusta ko siguro na sila. for next week, i-announce na natin ngayon. Yeah, Mamimigay sige. tayo ng GCash for next week. Pero, Wow. Yeah. dun sa topic natin ngayon na 15K elements to a healthier and happier lifestyle, mamimili Tama. sila doon kung ano yung New Year's resolution nila. Ayun, so may pakulo si Ma'am Cynthia, makinig kayo doon sa sinabi niyo o tingnan niyo po na doon sa 15 key elements. Ulitin natin mamaya para Oo, Doc. I-recap pumili natin sila. para for i-recap next natin. week, mamigay tayo ng kung ano yung mga New Year's resolution nila. Mamigay tayo ng first 5 na magsasabi kung ano yung New Year's resolution nila dun sa topic natin paunahan. ngayon. Mamimigay tayo ng Paunahan. GCash. Oo. Ayun, so ihanda nyo yung mga GCash nyo kasi next week may gusto naming makita doon sa 15 key elements to a healthier and happier lifestyle. Kasi 2022 na, dapat daw meron kayong New Year's resolution na nakapaloob doon sa 15 key elements. Yung dapat para sa happier and healthier lifestyle, pumili kayo doon okay? At kung ang napili kayo ni Ma'am Cynthia, meron po kayong GCash award from Aldrich, courtesy ni Ma'am Cynthia Madrid. Siyempre, Yan. Doc, tayong dalawa yung mamimili. Alright, sige. So, i-recap pa natin, may oras pa naman Doc, tayo. i-recap So, po natin kasi may oras pa naman tayo. Oo. I-recap natin yung mga binanggit natin kanina para makakapili po sila Oo. doon kung ano yung New Year's resolution nila. So ganito, yung mga 15 elemento para maging masaya at healthy ang ating lifestyle ay eating nutritious meals. Yan ba ay plano nyo na? Iwawaksin nyo na ba ang mga maalat at matataba? Sabi ganun, Exercise regularly. Huwag kayong palaging nakaupo. Dapat jogging, Or walking, or go to the gym. Kasi we are made to move around. Okay? And then ikatlo, quality sleep. Kung ang cellphone nga nagcha-charge, ikaw pa kaya? Hindi ba? Ang galing. Di ba? And then managing stress. Alam mo kung yung ano yung mga na-stress, nababali. Di ba, ma'am? Kahit nga balat yang kahit nga still pag nainitan, na-stress, Oo, Doc. natutunaw, nababali. Tao pa Especially kaya? ngayon, Doc, ang mga nanay, syempre, Mm. exam week na naman. So, andyan na naman yung stress Wow. nila na magturo sa mga bata. Nako, stressful pala talaga online, So, kung ayaw mag-online, di mag-face-to-face na lang ako. Stressful din, Okay. And then next would be, ito ba ang next resolution nyo? Huwag magtago sa kuweba
Huwag magtago sa dark room, expose yourself to sun kasi nandun yung pag-generate ng vitamin D, para gumanda ang absorption ng calcium at magandang mga buto-buto, no? Hindi buto-buto, buto-buto, okay? So get some social contact, di ba? Kailangan interact with people. We are a social being. Enjoy life and get some fun. Yun na ba? Ang gandang resolution yan, yung fun, di ba? Kailangan mag-beach palagi, Oo, Doc. palaging Ay, ang sarap. happy lang, di ba? Parang ikaw, Ma'am Cynthia, ang Oo, sarap-sarap Doc. ng punta mo sa Napakagandang puntahan umbrella. ang Pangasinan. Nako, nag-advertise ha. Yes, siyempre, no? And then, get a job na ikasasaya mo yung kahit na anong klaseng job, basta eventually ma-achieve mo yung healthy lifestyle. And then, mag-consume ka ng supplements. Ba't pa kayo lalayo? Oo, Ako, Doc. So, resolution ko na yan nandiyan noong pagpipilian 2020, ninyo si Pau de 2021. Arco Capsule at saka si Bioclone Ayun. Capsule. Oo. So yun ma'am, talagang medyo paubos na yung mga pinadala mo sa akin, no? Kaya dapat na yatang umuwi. Okay. Stop engaging in bad habits and vices, no? Yung mga smoking, yung actually bad habits din yung yung palaging nakaupo. Oh, 'di ba? Yung mga o kaya bad habits din yung Especially, Doc, yung ang mga mga buntis na laging nakaupo, magmamanas ang mga paa. So, dapat magtayo-tayo din, maglakad-lakad. ang talaga cut down on drinking, live responsibly, mga ganun-ganun, saka yung smoking, saka drugs, no? Vices, mga bisyo. Practice being proactive about your health. See your doctor, no? See your favorite doctor. Kailangan magpa-laboratory kayo, i-check kayo, tignan kayo ng doktor. Kailangan malaman nyo, hindi yung alam ko na yan. Sabi mo, hindi mo alam lahat, no? At huwag na silang Accept who lumayo, you Doc. are. Every Tuesday, tignan ka lang nila dito. Manood lang sila ng Itanong kay Doc Jose. Mhm. Lahat ng mga katanungan ninyo, sasagutin po yan lahat ni Doktor. At pwede na rin kayong gumaling, no? Nakikinig pa lang. Okay. And then sabi natin, you accept who you are. Kahit na may mga pagkakamali, subukan nating mapagpatawad sa sarili. Patawarin ang sarili. Kasi unang magpapatawad, kundi yung ikaw mismo. Sa mga naging shortcomings mo, kung may faults ka man, di ba? Kung ang Diyos ka mapagpatawad, ikaw pa kaya. Ika nga. Do some work that you love, no? Yung mga passions natin, do your passions, no? And then create a safe living environment. Yung environment natin, napakaganda yan. Yan ang paborito ko rin na isa, Ma'am Cynthia, yung environment, yung safe water, safe air, walang Ako, toxicity. gustong-gusto ko yan, Doc, kasi may mga garden ako, may mga tanim akong mga Yan, oo. gulay, tapos yung aking mga plants. Dapat yung surroundings natin malinis. Oo. Ano nangyari? Okay. So, and then managing one's time. Pag maganda ang pag-manage sa time, lahat magagawa. Everybody is given 24 hours. So, use them properly. I-divide natin para maging enjoyable at healthy at fruitful ang lifestyle natin. O yan. So, inulit natin kasi nga yung mga late ay tatanungin namin kayo at pag una kayong nagbanggit ng inyong New Year's resolution base dito sa key elements at may konting explanation, basahin natin, mananalo kayo ng GCash. So, yan, abang-abang no? po kayo next week. Every Tuesday, 9 to 10 a.m., Itanong kay Doc Jose. Yan, oo. Okay, so, Ma'am Cynthia, may sasabihin pa kayo? Siyempre, Doc, gusto kong magpasalamat sa, siyempre dito sa RNG at lagi nila tayong ina-assist dito sa studio nila. Maraming salamat kay Sir Dobby at siyempre kay Sir Rain na laging nandiyan. At siyempre sa lahat po ng mga tumangkilik ng lahat ng product ni Aldrich, Pau de Arco Capsule, Pau Liniment, Pau Masahe, Toro Capsule at siyempre ang Bioclone Capsule. At huwag natin kalilimutan ngayong uso na naman ang ubot sipon. Nandiyan po si Robocough Tablet at Syrup.
Ayan. So, maraming salamat nga sa lahat ng binanggit mo rin. Pareho lang. Nagpapasalamat ako sa 2021 na matagumpay ang programa natin dahil nga sa ating suporta from the Rangers, RMG, Luzon, na magkakaroon na yata sila ng TV. Actually, At Doc, binati- nag-start na po yung kanilang TV, yung Oo, Channel sabi ni 44. Sir Dobby, Napapanood na po siya, Doc. napapanood na tayo. Ang alam ko yung last na ano natin, Yung programa pilot noong December episode nila, ay Doc. nilagay daw tayo, sabi ni Sir Dobby, kaya thank you very much. At more to come sa 2022, hopefully, kung hindi magsasawa si Ma'am Cynthia, ay magpapatuloy po ang programa, hindi magsasawa sila Sir Dobby. At of course, hindi sana magsasawa yung mga nagtatanong o Oo, Doc, nagwa-watch. yung mga Kaya magtanong lang po kayo kay Doc Jose kasi kung walang tanong, walang sagot. Ay, tama ba 'yon? So, ganun lang naman tinatanong lang naman sa doktor, tinatanong sa kinaukulan o kaya kahit saan, 'di ba? Sabi nga ni Albert Einstein na hindi ko makalimutan, the most important thing is not to stop questioning. Kaya nung sinabi ni Sir Dobby na magtanong, ay tama kasi yun daw ang sinabi rin ni Albert Einstein na magtanong lang ng magtanong. Di ba? Oo, So, Doc. para walang katapusan tong programang ito, magtanong lang kayo. Kasi kung walang magtatanong, eh di wag na tayo magprograma. Sabi ko noon. Wala tayong sasagutin. Or At else, wala syempre, lang tayo dito. maraming salamat sa iyo, Doc. Kasi kahit nandiyan ka sa States, binibigyan mo pa rin kami ng oras para makasama ka namin. Yes. Kasi if you love what you do, exciting ang buhay. Ika nga, ito nga yung dun sa balance, no? Gusto ko Oo, Doc. kasing mabalance yung buhay ko, no? Nag-online classes. For all you know, meron ding nagpapadoktor sa akin online. At pwera ba din tong online na programa na magtanong o itanong kay Doc Jose Orsua. At ito po ang iyong lingkod. Salamat po sa mga, ito po si Dr. Jose Orsua. Ako po ay, ulitin ko lang dahil simula naman ng taon, ako ay isang family medicine practitioner. Ako rin ay isang obstetrician gynecologist. Meron din akong subspecialization sa ultrasound. At ako ay nagtuturo sa SLU College of Medicine. Professor po ako dyan. At nag-undergo rin po ako ng master's degree sa public health. At kulang na lang mag-aral pa ako ng mass communication para maging magaling akong tagapagbigay ng balita o kaya para magsalita dito sa programa. Salamat, Doc, batiin Ma'am ko lang yung mga Cynthia. kasama ko doon sa Isabela na nanonood sa atin Sure. ngayon. Good morning, Hi. Cheryl Sabado Manibog, Pia Calderon, Marifer Ragwal, at syempre JR Asentista. Ingat kayo lagi. Hello. So, kumusta dyan sa Isabela? No? So, anong masasabi natin? So, magpapaalam tayo pansamantala para Yes po, Doc. sa susunod na naman na itanong kay Doc Jose Orsua sa susunod na naman na Tuesday 9 ng umaga. Samantala ako naman dito ay alas 7 ng hapon dito sa Texas. Isang buwan pa ako rito. Ang ako'y lilipat sa Virginia by February. Kaya doon na naman, baka magpakita ako ng snow sa inyo. Wow! Abangan. Kasi nag-snow na doon sa Virginia. Maghahalo-halo tayo. Oo nga, Doc. Magdala ka ng Ricardo. Okay, so thank you, Sir Rain, our program director at support na palaging nandyan. Salamat po. Thank you, At Ma'am syempre, Cynthia. Doc, maraming At, salamat sa lahat ng mga nanood at nakibahagi sa atin Yes. ngayong araw na to. maraming salamat. Salamat po.